Nailigtas na ng Philippine Navy ang pitupang na walang mangingisda sa Pangasinan sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Kabayan. Ikwinento ng mga mangingisda ang kanilang mapait na karanasan ng mas sa gitna ng dagat sa loob ng ilang araw. Balitang hatid ni Dante Perello. Matapos ang siyam na araw na palutang-lutang sa dagat, na-rescue ng Naval Forces Northwestern Command ang pitong manging isda mula sa Pangasinan na nawala sa kasagsagan ng bagyong kabayan. Hinang-hina at hindi na halos makalakad ang manging isdang ito, kaya kinailangang isakay sa stretcher. Agad din siyang dinala sa ospital kasama ang anim na iba pa para masuri ng mga doktor. Kwento ng kapitan ng bangka na si Jose Ronnie Bagor, isang malakas na alo ng sumira sa kanilang bangka. Kaya para makaligtas, gumawa sila ng balsa mula sa pinagtagpitag pingkawayan. Pahirap pa naman daw ang pagkuha nila ng pagkain at maiinom. Isda na maliliit damo, yun lang. Sa siyam na araw namin nalubog. Kawa ng Diyos, nakasurvive naman kami lahat. Ayon sa Philippine Navy, natagpuan nila ang mga manging isda 80 milya sa kanlura ng Lawag City. Nang mapansin nilang kumakaway sa kanilang eroplano ang mga ito, Patuloy naman ang paghahanap ng otoridad sa mga nawawala pang manging isda isang Malaysian vessel na iligal na nangingis na sa isla ng Palawan ang nahuli ng mga otoridad. Limang Pilipinong sakay nito ang naaresto. Aabot naman sa sampung dram ng iba't ibang klase ng isda ang kinumpiska mula sa kanila. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, kumpirmadong nakarehistro sa Malaysia ang naturang barko. Nahaharap sa kasong poaching ang mga nahuling tripulante. Sa kusakong tanbark naman ang natagpuan ng mga otoridad sa isang barko sa Puerto Princesa City. Aabot sa 20 tonelada ng tanbark ang kinumpiska sa naturang barko. Nakatakdang imbestigahan ng tatlong sakay ng naturang barko kung saan naharap sila sa kasong paglabag sa Forestry Reform Code. Dante Perello, GMA News.